Sa mga nakaraang video ko, nakapag-upload ako ng mga iba't ibang klase ng pasta. Halos lahat po may karne. Ngayon po, gagawan ko po kayo ng vegetarian pasta para po sa mga hindi kumakain ng mga karne. Magluluto tayo ngayon ng vegetarian pasta. Ito yung tinatawag nilang pasta puttanesca. Para sa mga hindi kumakain ng karne, ito po ang bagay sa kanila na pasta. Ang ating mga sangkap na gagamitin sa paggawa ng sauce ay butter, dry thyme, at oregano cubes, mayroong paminta, asin, bawang, at sibuyas. Chop na siya. Mayroong fresh mushroom. Kung wala po kayong fresh mushroom, pwede po yung nasa lata. At ito po yung mga gulay. Tips, yung seedless, green tsaka black, carrots, red and green bell pepper. Ganito po itsura ng black olives. Nasa lata, pero mayroon din sa jar, tsaka green olives. At gagamit tayo ng peeled tomato. Kung wala po kayong peeled tomato, maglaga lang po kayo ng kamatis, yung hinog na siya, tsaka nyo tanggalan ng balat. Ganito siya ang itsura pag nilaga. Tanggalin nyo to, tsaka nyo siya ilalagay sa blender. Ganito po ang itsura pag nilagay sa blender, yung kamatis na nilaga. Magluluto na tayo. Lagyan natin ang ating butter. Pwede na itong olive oil, kaya mantika. Tsaka natin lalagyan ng bawang. Isayin natin. Huwag natin itong pabrownin. Basta umamoy lang siya. European style kasi, ayaw nila yung nasusunog yung bawang. Tsaka sibuyas, ihulog na natin. Na-brown na po ang ating sibuyas. Ihulog natin ang cubes. Tsaka natin isasama sa gisa ang ating mushroom, carrots. Kasi medyo matagal lutuin ang ating carrots. Pagkahulog na, natin ibubuhos ang ating na-blender na kamatis. At titimplahan natin. Lagyan natin ng paminta, asin, at lalagyan din natin ng door seasoning. Isama na natin ang ating dry herbs. Yung ating gulay, mamaya natin ito ilalagay pag malapit na natin hanguin. Hayaan po na natin mag-simmer siya at ma-reduce po siya ng kaunti. Mamaya, pag okay na po ang ating sauce, tsaka tayo magigisa ng pasta. Lagyan muna natin ang ating pasta habang inaantay natin mag-simmer ang ating sauce. Lagyan muna natin ng asin ang ating tubig kung hindi magdikit-dikit ang ating pasta. Tsaka nulog natin ang ating pasta ay kumukulo po yung ating tubig para po ang ating pasta ay hindi siya malamog. Pagkakulo ng ating tubig, tsaka natin magsisimulang magbilang ng 8 to 10 minutes bago natin ito hanguin. Natin ang ating pasta hanggang sa magkaiwalay-walay. Tsaka natin ito aantayin maluto. Ang purpose po na hinahalo natin ang ating pasta pagkahulog para po hindi siya magdikit-dikit at maganda po yung kanyang pagkaluto. Hayaan muna natin ang ating pasta na kumulo. Tsaka natin i-check mamaya after 8 minutes kung ito'y luto na. Natin ang ating pasta kung ito'y luto na. Para masiguro po natin ang ating pasta na luto, kuha po tayo ng isang piraso. Putulin natin, tsaka natin kagatin. Kung may nakakagat tayong medyo matigas sa loob, ito yung tinatawag na al dente. Pwede na pong hanguin ang ating pasta. Hanguin na po natin ang ating pasta. Tsaka natin ito i-drain
At sasalain sa strainer at patutulan natin ng tubig para hindi na po yung init ng ating pasta at hindi na siya malabog. Kumukulo na ang ating sauce. Hayaan lang natin itong ma-reduce. Pag na-reduce to, lalapot siya. Tsaka natin ilalagay yung ating gulay. Pag malaking itong hangungin para hindi po malamog ang ating gulay. Ang ating sauce, pwede natin ilagay yung ating gulay para dagdag pa ng konting lasa sa ating sauce. Tsaka tayo magigisa ng bawang, sibuyas at yung pasta. Tsaka natin sasamahan ng sauce. Mas simmer siya ng konti, mas maganda. Ito po yung ating olive oil. Lagyan natin. Optional lang ang ating olive oil. Ganito lang karami. Tsaka natin ilalagay yung ating bawang. Ating sibuyas. Tsaka natin lalagyan ng pasta. Ito po yung pasta na nilaga natin na running water. Malamig na siya. Para uminit, ilagay natin to, isusutay natin. Isang portion lang po ang sasampol natin. Pero kung gusto nyo pong madalian, yung katulad ng nilasaw ko lang sa kumukulong tubig, pwede rin pong ganon. O kaya, ilagay natin ng sabay-sabay doon, pero tanggalin natin sa apoy. Isa na. Tsaka tayo kukuha ng sauce. Ito ipi-plating. Sauce, isi-simmer natin. Mas malapot, mas maganda. Po ang ating sauce, kailangan pa nating isimmer ng konti. Kumuha lang ako ng sample ko para makapag-saute tayo. Pero kung itatoppings natin to sa ibabaw, i-reduce pa natin siya ng konti. Tapos, lalagay lang natin sa ibabaw. Pwede rin siyang ganito na serving. I-topping mo lang siya sa ibabaw. Pero kailangan yung sauce natin medyo malapot. Tsaka natin lalagyan ng parmesan sa ibabaw. Tsaka chopped parsley. Ito po yung ating pinliting. Lalagyan natin dito. Ikutin natin. Meron na po tayong pasta puttanesca.